Motrades. For today's vlog guys, magluluto ako ng aking breakfast. So kung nakikita nyo yan, ano yan? Itlog na may alugbati, tsaka sibuyas at kamatis. Tapos nilagyan ko siya ng salt and pepper, and dito ang ating cheese. Pwede kang gumamit ng kahit anong cheese. Tsaka of course yung ating cooking oil. Ayun, pinainit ko na siya. So, tawag dito guys is spinach egg pizza. Wala lang, trip ko lang, healthy. Start. Ayan, mainit yung ating oil. Lalagay na natin yung ating egg. Dapat mahina lang yung kanyang apoy. So, ayun na guys. Lagyan na natin siya ng cheese. Ang ginamit ko is Mexican style. Tapos, antayin mo lang na mag-melt ang ating cheese. Lagyan natin ng marami para mas masarap. Pag na-melt na ang ating cheese, okay na siya, ready na siya. So, ayan na guys, luto na siya. Ayan, nakikita niyo ang mga cheese. Excited ako sa cheese. Mahilig ako sa cheese talaga. Tsaka yung ating black coffee. So, perfect for breakfast. Thank you so much for watching.